channel, and for today's video is ang gagawin natin ay mag-bake tayo ng food for the gods. So, Yes. i-introduce ko muna sa inyo ang mga gagamitin at ang mga ingredients para sa ating i-bake. Okay, so meron tayong baking powder, baking soda, vanilla, salt, melted butter, eggs, dates, walnuts, sugar, and flour. Okay, so let's get into the video. Okay, so ilalagay natin ng baking powder dito sa flour. Isasala natin siya. And then, ang dami. And then, baking soda. Then, ihahalo natin siya hanggang sa halo lang tayo mga sis. Ang susunod naman ay ilalagay natin ng melted butter sa isang bowl. And then ang sugar. And then ihahalo natin siya hanggang sa mag-combine silang dalawa. Halo na naman tayo mga sis hanggang sa mag-sticky siya. And then ilalagay natin ang vanilla. Tapos ihahalo ulit natin siya. Tagalog ko sis. And then ilalagay natin ang mga eggs. Tapos halo ulit. So ihahalo na ulit natin siya hanggang sa mag-combine silang apat pala. Haluin mabuti kasi baka ma-spoil. And then ilalagay natin ang flour. Mixture. And then halo ulit. Halo. Tawang-tawa sis. Haluin mabuti. Be careful to mix. What? English ka, girl. Be careful. And then, haluin ka. Giling. Ano yung Tagalog? Pag yung gayahin yung giling-giling ko, hindi ako marunong sumayaw. Pagkatapos natin haluin, nilagay natin ang dates. Dahan-dahan. Dahan-dahan lang. And then, haluin natin. Ulit. Paulit-ulit natin haluin. Ilalagay natin ang walnuts. At habang naglalagay tayo sa walnuts, dapat i-on na natin ang oven at ipipreheat na natin siya. Ano ba ang aking languages? And then, haluin natin ulit hanggang sa magsasama-sama silang lahat. Okay, so ihahalo lang natin siya ng mabuti hanggang sa makuha natin yung kailangan natin na texture. So,
So, ilalagay na natin siya sa lagayan. Paunti-unti lang. Top it with sliced almonds and then scattered it evenly. And then ilalagay na natin ang ating mga product sa oven. So after 45 minutes na yung pati sa oven, muna rin siya ang finished product nato sa good food for the gods. So, that's it mga kawat lang. I hope naka-learn mo or nakabalo na mo kung saan pag-bake ani. Stay tuned and updated sa mga vlogs mga kawat lang. Stay safe!